Oh, gay ka lang. Hindi na kayo tingog para sa inyo. Next level na ang tingog sa inyo. Dagko kay tingog. Abot sa hawat? Dirira. Dihara? Hmm. Kaya pa-hold ko otro kaya Ano? Ano? ganito na abot sa hawat. Ay, gunitan ang tiil? Ang grabe ba mo sa tagigulkulan ni Boy? Relax. Naabot na din.